murag pakyas. Kaya nga itong amigo, isusasan ng kapil. Karon, gihulang ko ay man karon nga fake mayor ang naglingkod. Ang gipaabot karon sa mga sakop sa media, mga kaubanan naman. Kanos aman mong balik og lingkod sa mayor's office, kay bakante pa man gyapon dito, wa man sudli sa giingon lagi nga fake mayor. Kanos aman mo balik paglingkod si Mayor Mike Rama sa City Hall. O man ay labing importante nga angay gyud nga tubagon. Kuyog mo? Yes! Wait. Kuyog ba mo? Sino sa? Manalayin ko palagi mo. Tino ka. Bago ko kaka. Sino yun? Salamat. Lingkod mo. Una sa tanan, dapat sa tanong pasalamat, huwag nila sa ilang di ako opisina. Pero, dili na akong opisina. Sa katawan. Ang binisaya na nito, butang ka ba ngayon? Laong ka na? Ha? Lok-lok? Ay, usang paslang dong. Kaya, nakulang doon. Pagka ninyo may only wife. My only lady. Lady na ka? Eh, kulog na rin sila. Diba? O nagpasalamat ko, mga kaubanan sa pagbarog, mga kaubanan pagtindog, mga kaubanan sa pagtingog. Huwag yun nila hilanti ang opisina sa tao. Opisina ka na sa katawan nga libutan sa mayor pila ka 1,000. 239. Mapunan man na ba? Mali man na mapunan. Mali live matingin. Live din o? Manawagan ka? Yes, manawagan ka. Manawagan ka. Balik ko na ko. Ang muning sige istorya sa kong asawa. Sinisatupad na ko kung anak. Guol ko kay karamang na ako na ako. You know, the most affected sa paghitabo. Kaya man akong anak, akong asawa. Michelin, na may bana, Amerikano. But, dako ni si MJ. Sa kaya isultino, nga ang opisina sa iyang amahan, wala pamamatay, why bakante, dili ka gipulian, gisinaduan pa yun, gikadunan pa yun. So, ebidensya na. So, kung may pagkitaon ninyo, ang ilang pag-abuso, kung sa tayo pagkitaon, unti ko na ko, inyong balay, ikaduhan, hindi kakasun. Tuwatanan yung mga gamit, tuwatanan dito, opisina ka, kana opisina sa katawan. Sakto ko dire. Hinayan ninyo. Opisina sa katawan. Inyo ka ng opisina. Kaya libutan mo na ko.